guys! It's me again, Glenna. Welcome to my channel. For today's vlog, meron po akong exciting na ipishare ko sa inyo today ulit. It's about toys na naman tayo. Mga laruan na mga antique or vintage toys. So gusto ko i-share sa inyo yung nabili ko 2 weeks ago ko po to nabili. Kaso lang wala akong time na i-share sa inyo to lahat. Kasi sa sobrang dami po. Kaya ito nga po at sa sobrang busy ko, ito nga po at excited na po akong i-share sa inyo. Huwag kayong kukurap at i-arrange ko muna sila. See you later! Guys, ito na po. Na-arrange ko na po sila. Konti lang po nilagay ko muna sa sa lamesa ko. At ito, isang box po yan. Dito meron pang mga plastic na nilabas ko na talaga. So, yan po sila guys. So, ito po ay isang mga laruan na hindi siya Barbies, panglalaki na laruan at babae po siya. So, pwedeng babae, pwedeng lalaki, lahat naman tayo pwedeng maglaro nito. So, ito po i-share ko sa inyo. Isa po siyang mga toys na mga vintage na karamihan sa atin, ang daming nagko-collect ng mga ganitong laruan. Kahit nga po, gaano siya use talaga. Kahit damaged na siya or ano, basta mga vintage na laruan ay kinukulit ng karamihan. So, ito nga po siya, isa sa ipapakita ko sa inyo na isa siyang Ferrari, yeah. Borago Ferrari GTO Scala N43 made in Italy. So, based sa pagre-research ko po, ay ganitong cars na ganitong vintage sa 1980s to 90s, ay nagkakahalaga siya ng $10. Isa nito. Kahit gaano man siya use condition. Depende pa din kasi merong range na $5 to $10. So, ito nagkakahalaga ng $10 po. So, yan po siya. So, ito may tatlo akong Borago made in Italy. Tatlo siya. Ito na din. Ay, ipaki-share ko lang sa inyo. Yan po siya. Paano ba ito? Paano ko ba hiwakan para makita ninyo? Yan po. Yan siya. So, ganyan po siya. So, excited ako kasi kare-research ko lang nito. Isa po siyang Borago din BMW. Ganyan siya. BMW. At made in Italy din. BMW 535, made in Italy, ay nagkakahalaga din siya ng $10. So, biruin yung ganitong auto na 1980s to 1990s, nagkakahalaga ng ganyang price, kahit gaano siya kaliit. So, mga taong nagko-collect dyan, or magko-collect pa lang, i-research nyo muna yung mga items, at mura ko pong nabili ito lahat sa thrift store. Lahat ito sa thrift store ko po nabili. Kaya, excited lang akong i-share sa inyo. So, ito naman, Ferrari din. Isang Ferrari na Borago F40, made in Italy din. Nagkakahalaga din yan siyang range to $5 to $10. So, ganun po. May 3 o 4 ako na brand dito. Guys, ito na po sila lahat. Konti lang po nilagay ko sa table. So, yan na po. At i-share ko lang sa inyo. Isa po siyang napakagandang beer na ang brand po niya is Rose. From 1970s po siya, gawang 1970, made in China. So, bawat isa niyan, yan po yung isa, yung couple, just married. Ang ganda niya guys, sobrang, ay, nahulog! Ganyan po siya, di ba ang cute? Pasensya po, nahulog si Papa. Yan po siya. Ang sobrang cute nila, married couple. So, ito naman, nabili ko 2 days ago. So, gusto ko siya kasi parang nang may anak na naman sila. Diba, nagkaroon ka agad ng anak. So, napakaganda niyang i-display sa cabinet. Lalo na ganyan, ka-cute na beer. Ito naman, maraming nakakaalam sa mga laruan na ito. Isa po siyang Ani Goddess, o anong tawag ninyo yan? Anong pagbigkas niyan? Ani Goddess. Nasa ganyan siya. Pasensyahan na niyo yung kuko ko. At kukong worker po yan. So, yan po siya. Napaka-cute niya. Isa po siyang sunflower baby. Ganyan po siya. Ka-cute. Ang ganda niya as in talaga.
Ang matagal na po ito, 1999 to 2000 po siya. So, matatawag na nating vintage kapag dumating ng 20 years. So, isa po siyang honeybee, yung isang anigalis natin. So, napaka-cute po siya. Ang halaga nito, iba-ibang prices po dito nasa AV. So, kapag bago, nasa $30. Kapag nasa second hand use, nasa range lang po siya ng $10 to $20. Depende po sa ayos ng items. Yun po siya. Ito naman isusunod natin ay yung hood ng beer natin ay nahulog. So, ganyan siya. Ganyan siya. Di ba ang cute? So, sobrang cute niya. Oh my God. So, ganyan po siya. Ito naman isa siyang Canon na Bogaro. So, Canon BMW. Ganyan siya. Makikita nyo sa ilalim. Bogaro BMW 535 made in Italy. So kaka-research ko lang siya, nagkakalaga din siya ng $10. Ito naman $10. Pero inyo sa tagal ng panahon, ganyan pa din ang price niya. Tumataas pa din yung mga prices ng mga laruan kahit gaano siya katagal. So sa mga collector po, gustong mag-collect ng mga toys, yan na po. Ito na pong panahon ninyo at bago kayo mag-collect, mag-research muna kayo kung ano talagang gusto ninyong i-collect. So, yan po, tatlo. So, ito naman sila is Margiotti. O, tama ba yung pagbigkas ko ng ano nila? Ito itatawa ko. Margiotti, yan po, made in France. So, nandiyon na din ang mga range niya, 1972, 1980s. Yung mga cars na to. So, ganyan lang po. Estimated prices po nito. Depende din ulit sa condition ng car. Karamihan ng mga nagko-collect, wala pakialam kung anong gaano siyang condition. Basta antique vintage siya at collector siya, bibilhin niya talaga yan. So, yan po. Ganyan siya ka. Ito ka-research ko. Kung ganito ka, sa nakikita nyo na ang dami na use talaga. So nasa range ng $5 something. So kung ilalagay natin ito sa sa AV website, nasa $5. Ito naman din ay made in France. Meron akong made in Thailand. Meron akong made in France, ito. At saka meron akong made in Thailand and made in Macau. Hindi ko na silali dito dahil nga wala na akong space. So yan nga guys, ito naman napakaganda rin. Ganun talaga yung range niya, $5 to $10. Depende po sa klase at sa gaano siya katanda. So, ito lahat po sa mga gusto po ipopost ko po ito sa Etsy website ko. So, baka gusto niyo, i-PM lang niyo ako. At ganun din siya, made in France. Mari-research niyo po. Ganun din siya, made in France. Mari-research niyo po through yung name niya sa ibaba o sa ilalim, anong tawag yun. Mari-research nyo through their name at saka sa country niya. So po, madali lang naman mag-research ng mga vintage kung meron talaga kayong kaalaman o i-research lang nyo yung name niya sa ilalim at makikita nyo dyan, lalabas yan sa Google or any social media, lalabas yan. So yan po siya, maganda. Yan po yung Margiotti. Pakita ko lang sa inyo yan. Ganyan po siya kaganda. Ganyan. Ito naman siya, konti nang nilabas ko. Isa po siyang matchbox na toy na marami din nagko-collect nito. Ito naman medyo mayroon talaga siyang damage na. Pero, isa po siyang made in England. Nakikita nyo, maraming klaseng country na made in matchbox po na made na iba-ibang country po yung made niya. So, ito naman made in England. Meron ako made in Macau. Meron ako made in Thailand. So, iba-iba siya. At hindi ko siya nilabas. So, ganyan po sila guys. Yan ang cute-cute nito talaga. Ang cute-cute nito. Ito nagkakalaga ng $15. Kari-research ko lang din nito. At nagkakalaga siya ng $15 ang isa nito. So, yan po siya.
So, ganyan po siya kaliit. Galiit lang po siya. Pero inyo, nabili ko lang na itong sobrang mura. Nabili ko lang po siya ng isang plastic na naglalagay ng 7 pieces po sa isang plastic ay 2 euro lang po ang bili ko. Biruin ninyo. So, meron akong nabili na 100 pieces po nito. Iba-ibang name po. Yun. Yan po sila. So, isa po siyang series, super fast siya. Super fast. 1970s. Kita ninyo yung year niyang gawa. 1970s. Diba? Diba nakakatuwa kapag makita ka ganitong mga klaseng cars na nakikita mo pa. Pwede mo pa itong ayusin. Pwede po pa nitong bentahan. Pero, mas maganda talaga yung nakikita mo talagang vintage na siya. Gawa nga yung taon niya, di ba? So, unique na unique yung items. So, yan po siya, guys. Ito naman siya ay Disney cars. Ito na rin ay nakikita niya 1975 made in England. So, nakikita nyo, di ba? Napaka-cute niya at Diyos ko, malaki lang itong bahay ko at ilalagay ko talaga siya sa cabinet. Maraming collector na mga Pinoy sa atin nagko-collect ng mga ganitong klase, lalo na kung pag meron silang mga anak or walang anak, pwede na rin. Disney, Pixar, ito po siya at ganyan po siya. Ito naman in good condition siya at ito naman siya, tingnan nyo, nakakatuwa talagang tingnan sila. So, yan po sila, guys. Yan po sila. Yan po sila. So, nakakatuwa silang tingnan. Ito, nilabas ko ito. Maraming salamat po sa inyo, mga ateng at tong. Sana nagustuhan ninyo itong video at sana meron kayong natutunan sa mga pinakita ko at shinare ko sa inyo. At don't forget to like na din po at subscribe my channel and paki-hit na din yung notification bell para lagi kayong ma-notify sa aking mga new videos. Pasensya na talaga kayo at bihira ako makapag-upload dahil nga sa busy in schedule ko, may work ako at nagagarage din ako ulit. Then, thank you so much. Tumating na po yung anak ko. So, yung bunso ko. Rachel, say hello to my camera. Hello. Hello. Thank you and God bless.